day and positive life para sa ating mga Repa Peeps at mga ka-vape dyan. Another new video na naman po tayo. Realme C11 2021, how to dismantling and replace LCD. Simple lang to mga Repa Peeps. Di ba, ituturo ko yung step by step natin ngayon sa ating content at sa ating new video, Replacement LCD C11 2021. Latest po ito mga Repa Peeps at mga ka-vape. Simple lang naman mga Repa Peeps yung pag-disassembly at pag-dismantle ng Realme C11 2021. Ang mahirap lang dito yung pagpapalit mga Repa. Siyempre kung naka-experience na kayo magpalit ng LCD nito, basic na lang din naman sa inyo. Para sa mga new beginner natin at sa mga baguhan, ito po yung ating guide para sa inyo. Note mga Repa Peeps at mga ka-vape natin dyan, yung ipapakita ko sa new video ngayon natin, yung teardown nito, dismantle, disassembly, at LCD replacement ng Realme C11 2021. Latest lang, 1 week old lang sa may-ari na ibagsak at water damage din ito mga Repa. Kaya medyo matigas pa yung makunat pa itong Realme C11 2021. Kaya medyo may katigasan lang yung pag-dismantle at pag-disassembly nito mga Repa Peeps. Lang natin dito mga Repa Peeps at mga ka-vape natin dyan. Syempre kapag bumili ka or kaya nag-order ka sa online store ng LCD ng C11 2021, huwag mong kakalimutan, take note lang natin, C11 2021 is latest model ng Realme mga Repa. Diba, may C11 na luma siya kaso single flex lang siya. Nag-iisa lang yon. Pero itong 2021 ng Realme C11 triple flex to. Dalawa yung flex mula do sa LCD at touchscreen at isa mula sa connector ng charging. Second screen mga Repa Peeps at ka-vape, nakita ninyo yung LCD, ang kaibahan ng Realme C11 2021 sa Realme C11 na old model. Medyo kamahalan lang mga Repa yung LCD nitong C11 dahil latest nga siya ng 2021. Fourth step natin mga Repa Peeps, makikita ninyo, disconnect at remove natin lahat ng flex at ribbon. Syempre, number 1 dito, careful doon sa back camera, may kasalanan yan mga Repa. Ingatan natin maigi yung pagpaklas ng mga back camera. Tapos, next natin dito, yung disconnect natin yung antenna wire na mula doon sa signal na nagko-connect mula doon sa charging port ng C11 Realme 2021. Helping tips natin mga Repa Peeps dito sa pag-remove sa motherboard ng Realme C11 2021, masyado nating ingatan at pag-aralan natin. Kung masyadong matigas at hindi may remove, syempre, huwag natin pwersahin. Mahirap yan. Step natin mga Repa Peeps, we using hair blower or kaya kung meron kaya mga heat gun dyan na pwedeng pambaklas na sa screen ng Realme C11 or kaya sa mga any kind na mobile phone na gagawin ninyo at magre-replace kayo ng LCD, mas mabuting gamitin ito. 9 step natin mga Repa Peeps, syempre i-remove natin yung battery bago natin mai-remove yung LCD dahil nasa ilalim ng battery yung connector at flex ng LCD bago natin mabaklas yan. Syempre ingat lang din, unang-una yung daliri ninyo. Ilang beses na nadali yung daliri ko na sugatan sa pagbabaklas sa mga LCD ka mapadali. Siyempre, yung trabaho pa rin at yung pag-iingat pa rin ay nandun pa rin mga Repa Peeps. Tapos, helping tips, kung bibili kayo ng LCD, make it sure na i-test ninyo mabuti para walang sablay at walang abono. At hindi kayo kakamot sa ulo kapag nagkaroon ng problema at mapapahinga na lang kayo ng malalim. This part mga Repa, ibibigay nating helping tips and tricks. Lagi nyong tatandaan na gagamit kayo ng dual adhesive tape pag magre-replace kayo or kaya magbabaklas kayo ng LCD. 100% ito na hindi natatanggal yung LCD kahit na ilang taon siyang tumagal. At kahit na mabasa or kaya bumagsak siya, hindi magre-remove yung LCD. Yun yung aking tricks doon at yung ginagamit ko madalas. At 100% yan mga Repa Peeps sa mga ginagawa ko. Syempre, hanap buhay natin, experience na rin natin, nandyan na rin yan. Finished product natin mga Repa Peeps, ito na sa ating screen. Realme C11 2021, LCD replacement and disassembly, dismantle. 100% working na yung ating inassemble at pinalitan nating LCD Realme C11. Dito lang yan sa may YouTube channel ko, iVape. Kaya kung di ka pa na subscribe mga Repa, mga ka-vape dyan, subscribe na kayo.
click notification bell for more updated videos, helping tips, guide, and tricks na ibibigay natin dito at i-share ko sa aking YouTube channel. Thank you for watching mga repa.